Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tanging usilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayas sakit araw-araw. Pagpalang gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang balang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan po lamang na ngayon po lamang nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, wag na po kayo mag-atubiling mag-like and share at subscribe po. Pindutin na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Pagkakaroon ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual, physical man na karamdaman at mga orasyon na panggamot at magagamit po nyo sa mga panggamutan. At dito nyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag ipagyabang, palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing pagkumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at di matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong mga kabutihan at pagkakaloob sa iyo ang siksik, diktik at umaapaw na pagmamahal. Yan po. Ang panput dito, ibabagi ko pong orasyon ay orasyon sa saludo ang lahat ng mga tao sa iyo. Proseso po nito ay magdasal po ng isang Ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya at isunod po yung orasyon. Salin ko po yung orasyon. Saludarum Baras Senior Santos San Josep Tum Igusum Bibium Dium Domini Amen. Saludarum Baras Senior Santos San Josep Tum Igusum Bibium Dium Domini Amen. Saludarum Baras Senior Santos San Josep Tum Igusum Bibium Dium Domini Amen. 3 beses po at ipo sa dibdib ng pakros. At isunod po yung susi sa pangalan ni Jesucristo at ang Nazaret. Isunod po. 1 beses lang po ipo sa dibdib. Maganda po ito sa paghahanap ng trabaho sa abroad at sa mga matatapang ang amo sa saludo sa iyo. At nang makakasalubong mo ay igagalang ka. At paghanap ka ng trabaho sa Pinas ay tanggap ka agad at marami pang iba. Ang proseso po nito ay bago umalis ng bahay, magdasal po na muna ng isang Ama namin. Kung may altar po kayo, magdasal po kayo, magtirik kayo ng kandila, tapos magdasal po ng isang Ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. At sunod po yung orasyon 3 beses at ipo nyo sa dibdib po. At pagkatapos sunod nyo po yung susi at ipo sa dibdib ng pakros. Napakabisa pong orasyon to, pangarap ng trabaho at pakisalamuha sa mga taong hindi nyo kilala. At lahat po kinukon po nitong orasyon na to. Kahit sa opisina, kahit saan man kayo, kung yung mga amo nyo po ay mga tatapang o papaamo ng mga amo to, pag nausal po nyo ito ay check na ang amo nyo po ay sasaludo po sa inyo at igagalang po kayo. Maganda rin to itong gamitin po sa mga overseas. Kung hindi lang sa paghanap ng trabaho po ito mga gamit na sa overseas, kung ang mga amo nyo po ay matatapang, gamitin po nyo ito. Kahit sa abroad, ito napakabisa po ito. Basta isa puso at isipan nyo lamang po ang paggawa po ng mga orasyon na buhay na
pagkakalob ko po sa inyo. Sana po pakaingatan po at wag ipagyabang, palagi panatilihing magkumapa sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, tingin sa lahat na magmahalan. Sana po nagustuhan po niyo ang aking video. Maraming salamat po sa inyo at shoutout po sa inyo lahat. At God bless po sa inyo lahat. At higit sa lahat, huwag niyong makalimut pong mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po.